Hello. Uy, dapat. Hindi. Kaya ka lamang. Tulong. Dua pang round. Kung pakarang dito. Tulog nga ni Pato. Ano ba yun? Yeah. Hindi. Masalaw. Masasot ko daw mga pinayan ng Pilino. Magpungi ba yan? Ang daabog na yan. Ano naging mga ito dyan? Hello, Ras? Nagyakad dyan. Malipot. Yung yan nabanggit ah. Dyan. City. Gimana? Ipay swallow, mouse. Ipay yung mouse. Paano doon pupunta yung baka, no? Ano, panalo din ako. Ayan, ayan, oo! Ayan, oo! Sino? Ayan. Ikaw ba ano? Dalang paano? Meron. Wow! Ano naman sa karta na? Layos ka. Bakit ka na ayaw? Pero ito parang nangyari. Yan ka ito magbigay ng food sa tayo. Isawal. No. Nakalawa. Nasa ito na ako diyo ko. Diyan ka, Alvin Bell. Ay, pangkaganyo ko. Open man. Abab, rakit abab, natulog.
Ano ba sino mo? Hindi na. Ulit ka na kahit ba? Day. Yun na. Yun na. Ba't ako kayo nung matangay? Yung picture ko, malaki ko nung lalo. Ay. Pero, yun na. Parang ka kahit. Tinip ka kahit. Kaya kita na sibutog kaya. Hindi ko nga pala sibutog. Wala! Ibig ko. Pati na yan sa lagar-gar. Ha? Wala! Nag-tagsun talaga ako ng gato na. Eh! Din. Din. Oh. No. No. Ako lang lang. Ano naman eh. Ito stupid. Parang mo na ba? Ha? Parang. Pero naman karang. Ito man. Difficult. Parang. Balik ko. May dumit. Hindi ko. Parang. Okay. Okay. Oy. Oy. Open mic ka? Oy. Hey. Yeah. Yeah. Hello. Basta, ito ba? Ha? Basta, kasi. Neo. Hey. Hey. Ngayon daw ngayon. Bigat daw ngayon.
Ay, malata kami. All pati naman ay, ako? Ito. G, Leo. Hindi na kamulog na pag kuya. Let's check mo lang. Window ito. Black window. Siguro baba. Alam ko ano. Kasi ito na talaga. Magayon mo tayo na wala rin lahat. Ano pa ano? Ito sa room. Ano ka na? Durog ka lang ka. Banday sa ay. May trabaho pa dito.
plus pa lang. Ay, kamahal. Talaga. Sa iba. Sabay yun, maurabon. Hey, hey. Sabay yun, maurabon. Subo na magsakatay. Bading. Ayan, nagkira yung shotgun ko. Ikaw mo, kaya mo. Isabi. Talaga lang po siya mo daw mo. Ganda na. Salamat. Good guy daw. Wala? Good. Bantayin ko may mag-alisana pa rin. Para lang sa galis. Sabat. Basaran pa ito niya. Ayan ang brand. Hindi makita dyan. Basin po pilingon. Yun yan. Buta ka. Buta ka. Ito, marula daw. Yung stitendo, hinula. Ayaw ba? Wow. No, putang. Hindi ka kaya natin na. Kamot mo sila siya. Ganda tupi. Hindi po. Ito. Hindi ko lang. Pulis pa yung siya. Diba? Wow. Yo! Ano ka nag-angat to? Pero kamot. Oh. Pero hindi pa niya lang. Ganda ka ba, Ben? Mabubuhat talaga. Ito lang. You know, Palestine niya ka nga. Palestine ka tanga. Palestine niya nga sa ibang ano. May sniper at wala. Bubo. Iso. Sinilang kayo na masabang. Kayo na naman. Kayo ang pinaka-difficile na ano. Doong bote. Buwan saan? May doong bote ko lang sa naman. Ganda wala po. Buwan saan? Buwan. Pagkapantayin naman ako sa ano. Mag-vlog mo pa rin kami. Parang hindi ako nag-vlog. Ikaw magpapalas. Bakit dyan? Ipakalat ng hingan. Kulong ko na kamo. Kangaroo versus ano? Kulong sila o sila kangaroo. Sinong mo sa YouTube? Panalo. Papangkat may guts ko. Hindi ka na, Jay. Siguro niyo ano? Kangaroo versus. Bumalik niyo. Di kita tawag. Bumalik kita Jay. Palestine. Okay. Putang ina. 95. Ano yan? Pag-iling ka sa wako mo, tawag ka. Ba't ka ngayon ka? Pabariya pa ko tama. Pabariya, 5. Ano mo ba niya? Wak, ako, wak. Kulang na. Bigay ka na use. Tawag, may ko ka ni Duwa. Teka ni kaya nga. Ano na ba yun? Nasa ano rito na. Dapat na nang ikaw sa kayo. Oh, ano kayo kayo? Ano yun yung sa ano? Ano yung mo? Sige po tama ko. Ano? Ayos na. Gugumgar din mo. Ikaw sa mitad.
Makakapag dito na. Pakot ka na sa Jay. Ayun na mo, di ba yun? Oo, Palestine, ito daw. Ilan ba ito nga? Dua. Pero masatig na mo sa laro pa. Kaya kayo gabot. Diba yung mag-step pa? Tama ba? Na. Diba yung Ulaw siya. kita magpalaw sa ako. Diba ba? Baris kaya. Gusto ko nga kita lang. Gusto ko misin ko lang. Sirikong ko ang art ng labo. Buwan na tayo. Ang art na naglaro sa mga ano. Yan Bob, yan Bob. Yan ganito. Yan ang break. Division of ay iba man Ngayon na nero. Window Bob, window. Window ka ng pali. Window, window. Window. Mabuhat ako na. Uy, Magi. Ako na bakit itong lisya? Ba't man sa mo ito? Ay! Pero medyo pambili. Hindi ko kumagawa kasi hindi nag-aaral. Ano talaga nga Pero kasi ng mga iglalagan yung patulo sa ito. naman. Tayo gabot. Double kill. Yung kaya kung Di man nagkata ko dito. Kaya natutog ko yun. hindi na, yung mga dati, yung mga baray ba sa papa? Ano
linggo. Sila ito. Ano may pasip ako? Leo! Ano? Uli ka pa rin na ito. Bakit gusto niya mag-billboard? Pero may sa billboard, seryoso na lang kami. Wala nito kita review. Seryoso kayo dyan? Abot pa nga yung mga nakaka-check. At ang iwan mo na pag wala kong... Lilikod mo na lang. Ayun. Sabi nito dito. Bumabuang mo. Ayun. Meron tayo, sige na. Ayun ang habang balat. Uli. Uy, sabi nito. Ay na. Ay tayo. Sino na ako? Mid? Sino ka? Ay, sarap na alis na. Hey. Sabi. Oy, ito. Ay tayo sa akin. Huwag ka. Nasa taas? Uli nga ito tayo sa titinda. Pero, Chuk, patay ako. Bakit kasi hindi. Pero ayaw. Big pushing. Ulbi. Magyawak ko na naman ang ayos na computer. Ah. Uli ka din ha? Okay. Bit. Ay, shit. Oo! Bangat ka po ba yun? Unang palang. Hindi! Bangayot ka! Yung talaga kahit na nakawag sa iyo. Nakahit ka dyan. Ganun ko siguro po ay mga ayos. Ano ka ba niya? Hindi ko mukha na yun. Buka ka ba? Ay, gatag. Yun ang maligat na yan. Duaan. Wala na yan, no? Minit ko ni John. Dalagan. Ako dyan, pumunta. Bakit ba ako magandang doon? Dito na? Kasi mababa pa rin na. Makanan mo magaling na. May kabab. Gusawi? Ipag na, sawi. Nakakat, tigde. Wala mga nasa mid nga ni. Mid. Bakit ka kaya nga ito mo? Kasi raw, pag nagamit ka, yung Ang ipis mo maditaan. sa mid. Ilang katag? Pabayin na. Ano hindi? Ano ba? Kung hindi na ayos, RCB. Nilingit mo sa po. Nasa level 1. Bilan sa mid? Basta ano eh. 100. Ano yung kapapayang tulad ko? Hindi nga yung group yun. Kung ano ba ako. Ang dagan na lastik na. Wala na kasi. Yan naging. Late 1. Woo! Tapos bawas ko. Kahit akong pinaka ano nga iba na.
Ito, naglalas pa sa midnight, ipunan, kamo. Yan harap siya. Ilang kapatid? Ba't ito di sa rangahay pala na ay, bitik na. Bantayan mo sa mga sana. Araw. Ito talaga ay, talaga. Ay, talaga. Ah. Oo. Yun, dog na. Kita lang yung sabihin. Nalaber. Ginagawa mo na ay. Ang bilis tayo. Bilis na ayun. Gulay ako. Extra ka na? Di mo lang ako dala ko na. Dapat ay dapat. Yun ha. Pwede ka na. Yun. Yun ha. Dali na ako ng pansaro. Mag-vlog ka ng sisayin. Tapos plan. Oh, yes. Ako. Ayun na, square na ano na yung lao. Nabubuhay yung. Sa baba. Baba. Yun ang ini. Yes, ay. May dapat ba na? Hindi nakataso. Hindi na pa. Ito mo ito ang mga baby. Kaya, nice. Nagsayin mo na sa Nabuisi. Yun yun. Sabi, dan ako. O dan. Ganda na ako. Ako maayo. Iba sa mida. Tulo sa ano. May bridge, diba? Ako na dua. Okay.
Ay, di ba na yun? Unitos pa mo. Di ba nakatusta? Ano ba naman ka mo dyan? Dapat mo ka, ganyan mo ka dyan. Di ba na nakatusta ka? Hindi kayo mag-rush start pa sila. Oo, ano yun, wala ka na. Di ba yung tayo? Ay, umuwi na na ako. Ya, saya maksudnya. Pasti dengan dia, pasti dapat babali. Terus, betul betul. Thank you, Kuya. Kuya. Meet, submit ka ba yun? Ano? Patay ko ng Shopee. Mga kanyang lipat. Ito, ito nagkawa. Sa likod nila. Ashvin! Pumunta ko pa yung ano. Ano ba? Hello, Sino pala yun?
Utang ka! Buwan, maray ka. Nice. Tapos mo kasi sila. Ayun na. Ang bumba pa nga. Sa beach na pa, talit ka na. Tulog na sa Puta dapat pinaglasan. Sige ka. Wang ba din mo? Yes. Yung gabi. Gas na, gas na. Gas na. Balik kita pag-ibig na. Ayaw pa siya ako. Balik na nga kita. Ilang daw. Pangayos ko talaga. Paiman yan ako. Bigla. let's go, let's go. Bigla, gusto nyo ba? Bigla ko pala nyo. Kasi ko muna yung kaput. Yun lang, yun lang. Okay lang. Roger Pitt, AP2. Kain. Ika na sa HP. Ah, yun, nasa likod pa na. Kain. Okay. Sige, Brad. Nasa isa mo. Hindi ka makapag-usip. Roger, Roger Pitt. Look, Roger. Roger, Papa, Iko! Ito! Nag-aaral ko lang. Ibig sa Madrid. Sarap din. Ano, no? Fiji. Nakapas pa. Roy, puta talaga nga pumatibay, nagpayo. Bantay ko kasi.
Wala pa akong hayop. Hindi pa lang na yung tuwa. Gitna. Magit ka na nga, yun ka. Isipin siya. Ano, makilo na pa rin. Yan lang kita. Anong mas na ako? Wala ko na. Next score mo po. One. Dito na.
Okay lang, dito na. Okay lang, kahit yun na. Ano mga yun? This one, pwede yung makita. Natrata daw. Ha? Natratan? Natrata pa? May bukang nga yun. Dati?
Ah, pinakain ko. Walang baka. Ano ba ang yung gabi ka? Dati na. Hindi ano. Buwag na yung saka. Wala na ba rin? Hindi ba din? Mo. Out na po.
At na, magbulat ako. Ganun ko na anak ko. Tapos, buo. Ay, ka. Hey. Vamos a ver. Isso não pode ser falar aí. Tudo mais, né?
Ay, ganun ka. Ito, ito sa salit. Pinakapat na ito nga. Kailangan mo makalima. Puta ka, kasi yun naman sila. Kapat na oh. Kailangan mo makalima. Araw. Diyan. Ano daw ka layo? Nadayan siya dumakong bago. Puta ka, ito kayo, nabali ako dumaan. Ano mo na yung ko? Hindi ako nga sa ano. Yes, na. Bro, naikali. May isang kada. Yo. Bro. Araw. Ganting. Will. Tagal. Wow. Ah.
pinili na yun sa baba ko nga. Tuwa na mga pili. Ano dyan yan? Kung makalima ka. Basin ka. Basin. Ayun, mga na. Uy, little six, little dog. Ikaw, eh. Hey. Yung school na halyo. Yung simbol. Kayo. Lantas, split ka muna. Apil mo. Punya video video. Buwan na yun.
Ay. Hindi ako pitabi ako. Diba, sarado na kaya? Ang mga pitabi. Ay, Kulit ka na nga isa. Madam! Wala ko kasaro. ano? Ito ba ba? At kahit ka lang, ibong ko kahit na Doon ko siya. out the right. Doon ka today. Doon ka dito. Wow. Yes, God. Hindi ko talaga yung kapag diba? Hindi pa ano na, dapat na nga gugulat. Wow, kahit pa nga. Very good. Wow. Ito nga, ano, daw gumawa na
Gala, kahit na wala na, ng buhay. Ang pagkasa pa nito. Mga